Charlie, Charlie. Ingka lalaki ka. Lalaki ang laging imuha. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで Hoy, Charlie. Ingon ka? Hikapra. Kamang malaging imuha. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. Your savage love. Your Charlie, Charlie. Christmas ka ba? Bakit? Pwede ko ka ginhawa. Kung naa ka. Tropa pa ang hanap mo. Pwede naman ako. Kung macho papa ang hanap mo, ako na ang macho papa mo. Macho papa. Uy, Charlie. Ingon ka? 150. 65 raman lagi. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Oy, Charlie. Imong utang ba? Bayarin na to. Kaya gulgulong ka ng di ogron. Na. Patay ka ron. ikaw ragang, ikaw ra jud ang igugnaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. Uy, Charlie. Ingon ka 150. Utang man lagi. Pagigugma ko kanimo, murag tambot suga aso-aso. Pagigugma ko kanimo, busog ka ayo ka buto-buto. Pagigugma ko kanimo. Charlie. Ingon ka gamay ako ah. Chabaw man lagi. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo